Baka uwi kaya itong mga ugly birds natin, lumaktaw na tayo ng dalawang training, DRT at San Rafael. Ngayon naman ay sa San Miguel. Naku po, baka malasing ang mga ugly birds natin, hindi makauwi. Subaybayan so ninyo ang episode na ito. Welcome to Ugly Birds Channel. Please don't forget to subscribe guys. Enjoy the Welcome back to mga Lodi. 7.08 na ng gabi. Iba-basket na natin yung dalawa nating ugly birds. Para naman sa summer na training nila. Para kasi sa akin ay concluded na ang South Derby race natin o yung sa Tacloban. Dahil isang buwan na hindi mag issue ng permit ang Bureau of Animal and Industry para makatawid ang mga ibon papuntang Visayas. Kaya magte-training na tayo bagaman dalawa na ang nalaktawan natin. DRT at San Rafael, didiretso na to ng San Miguel Bulacan, 40 kilometers away from our lock. May nag-iisipan din natin ipihit dito si 727. Isali natin siya sa North Race na ito. Sa Calaveria ang dulo nito. 425 kilometers away from our loop. Pero subukan muna natin itong dalawa na ito. Tingnan natin bukas kung magiging maayos ang paglipat nila. Pag hindi, ilalabas ko si 727. The next day. 4, 3, 2, 1. Alas 7 na tayo. Oh, go. Release. Whoa. Ito ulit tayo nagte-training mga Lodi sa San Jose del Monte Racing Pigeon Association. Ayan, ipinakikita nila ang pagre-release ng ating mga ibon mula sa San Miguel, Bulacan. 40 kilometers lang naman yan. Napakaraming ibon na pinawala nila mga Lods. Pero kung mapapansin niyo kung nasusubaybayan niyo ang dati ko mga vlog, unti-unti na nauubos ang mga yan habang papalayo ng papalayo. A few moments later. 7.21 ng umaga, araw ng linggo, oras na ito ng abangan ng ating mga ugly birds. Kung darating sila ng mga 7.30, maganda-gandang speed nila dahil pinawalan sila kaninang alas 7 ng umaga sa San Miguel, Bulacan. Ayan ang forecast ng uwian ng mga ibon natin. Tanungin natin ng mga haters natin kung makakauwi kaya yung dalawa Awit talaga itong mga haters natin. Hanggang ngayon ay nagdududa pa rin sila sa kakayanan ng mga ugly birds natin. Como hindi magandang pangalan dahil ugly birds, eh, hindi naman ibig sabihin ay eh, hindi mahuhusay yung mga ibo natin. <laughs> ang aga-aga ay sinisira nila ang umaga ko. Mabuti pa itingnan muna natin itong mga inakay natin, yung mga young bird natin, yung mga babies ng ibo natin. Ayan yung Anak nila 7 to 7, hindi nagsusubo yan si 7 to 7. Paminsan-minsan lang. Kakaiba ang kulay na ito. Hindi nagmana sa nanay o sa tatay dahil baliktad yung kulay niya sa nanay niya. Ito naman yung isang anak ni 7 to 7 na nilagay natin sa seater natin. Sunog ang mga tuka niya at ang kanyang mga paa. At yung ibang YB, mga full nila Happy at Victoria. Tanungin natin muli kung... Nandiyan na kung dumating na yung mga ugly birds natin. Dino! Darating pa kaya yun? No. 7.42 na ng umaga. Wala pa rin yung mga ibo natin. Bukang tama yung mga haters natin. Nabigla ata yung dalawang ibo na yun. Titingnan natin kung ano magagawa natin dito kung sakaling babalik pa sila. Awit yung dalawa na yun dahil yung sa ibang mga kaklab ko, nagbalikan na sa NBFC. LSF Beryl, kumpleto na. Yung sa atin na lang ang nangungulelat. Nakikita ko nga yung ibon ni Chef Beryl, napakaagad dumating kung sinali niya sa pooling yon ay marahil nanalo pa yon Pero matindi yung kay Idol Windisin, nanalo na naman. Matindi ang sikreto ng idol natin na yon Hindi natin alam kung bakit ganun ng ibon niya laging nananalo. Pero tayo mga lodi, hindi tayo sumasali sa puling na yan. Dahil kung sasali tayo, eh lagi tayong talo Nasusubaybayan nyo naman Ang mga vlog ko mga lodi Lalo na yung mga Matatagal natin subscriber Nung last season sa South Hindi talaga tayo sumalik Ni isang beses sa pooling Labag kasi sa moral compass natin Mga lods Uh-oh Kaya abang inihintay natin Yung mga ibo natin Nililibang ko na lang sarili ko Sa panunood dito Kay 727 Itong Matnog clacker natin 408 kilometers ang tinapos niya mga loads sa bilis na 1,024. Sayang, hindi siya nanalo, hindi siya naglap winner. Awit kasi, tagal pumasok. <laughs> Parang umuulit lang ang mga pagkakataon. Ikukwento ko lang sa inyo, noong last season sa South ay merong ibon din si Chef Bergel, na nawala o tumukod sa Quezon galing ng Legaspi. Pero napulot ito o nahuli ito ng isang pansir at... Pagawin nito ay may mga sulat na sa kanya, mga sing-sing. Kaya naiklak pa rin nito ni Chef Perel. At nung sa lap, next lap sa Matnug ay naglap winner pa siya. Parang yung nangyari kay Pula, mga lodi. Nung nahuli natin siya ay lunis na yun. Kaya hindi na natin siya pinawalan. Pinagtanong-tanong muna natin. At nung natrace na natin kung sino may ari, pinapick up yan dito sa bahay namin. I-sinali ulit ito sa susunod na lap nila sa bulan at nagklak at nakawi ang sabi nung may-ari kung hindi ko siya nahuli noong araw nung lunes eh maganda-ganda pwesto nung ibon na yan kung nakapagklak siya at hindi siya naputas ganon din ang offer sa akin nung may-ari na binibigyan ako ng ibon, tinanggihan ko si Seperel ganon din binibigyan niya ng ibon yung nakahuli sa ibon niya pero hindi rin tinanggap ganon din tayo mga lodi, may konti naman tayong kahihiyan, tinanggihan natin Balikan naman natin yung ibon ni Seperel na naglap winner sa matog. Isang buwan din natigil yun. Dahil sa wala ring permit. Kainitan pa kasi ng lockdown noon kaya hindi nag i ng travel permit. Papuntang bisayas kaya ang susunod na lap nung pagkatapos nung isang buwan, halos isang buwan na paghihintay nila ay sa Katbalogan. Ayun, hindi na nakawi. Ayaw kong maulit sa ibon natin yan kay 727. Later. 8.47 na mga Lodi. Hindi na tayo naghintay na matagal dito. Chinek na lang natin uli. Eto, meron tayong nakawi. Yung unknown line natin, mga lods. Yung inaasahan nating uuwi ng maaga. Hanggang ngayon, wala pa rin siya. Palpak na naman tayo, mga lods. 12.30 na ng tanghali, mga lodi. Ni Anino nung isang white feather natin na checkered ay wala pa rin. Mukhang bukas na uuwi yun. Awit ah, siya. Nabigla siya, mga lodi. Whole sibling pa naman siya ni 7to7 na nagbigay sa atin ng kahit papaano kaunting karangalan. Pero siya ay mukhang kahihiyan ang ibibigay sa atin. <laughs> Dito ko na tatapusin ang video ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa inyo ng throwback video ng huling love fly nung mga inilaban natin sa matnog doon nawala si Happy at si Victoria. Shoutout nga pala sa solid supporter natin na si 1215 Humanities and Social Sciences, Yums Brehente. Salamat sa iyo, Lods. Bye.